So yun guys, Biyernes ngayon. Wala kaming pasok. Ito muna ang gagawin ko ngayon. Maglalaba. Ayan. Maglalaba muna ako ngayon. Yung Biyernes ngayon. Wala kaming pasok. Tapos yun, maglalaba ako ngayon dito. May ano naman kami dito, washing machine. Yan. So, alas 5 pa lang ng umaga ngayon. Ako yung naunang gumising. Maglalaba muna ako. Tulog pa yung mga kasama ko. Lalaba. si Paul. Lalaba muna ako. Ganito lang gawain namin dito guys sa Saudi. Pasok, lalaba, pag may pera, mamamasyal, walang pera ngayon. Laban na lang muna. Laba, oras ng laba ngayon. Walang pera, maglaba. Ha? Yawa. Maglalaba tayo ngayon. Wala yung buhay namin dito guys. Bakit ako ng maraming surf galing Jalta, Pinas. Na pala surf, baka naman sponsoran ako. A few moments later. Ngayon guys, sasampay na tayo ngayon guys. Ganito lang buhay namin dito pag walang pasok, laba. Minsan nagja-jogging din, yan, ganyan. Kaso tulog pa yung mga kasama ko. Mamaya siguro.
So yun guys, ayun lang muna. Tapos na tayo magsampay ng mga nilaban natin. Ayan. Mag-aano pa lang. 5:30. 5:30 ng umaga. Ang tahimik. So yun guys, yun lang muna.